Panginoon ay purihin Ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin Ngalan niya ay dakilain Panginoon, ikaw may likha ng langit dagat at lupa ng banaraw at mga bituin tanang nila lang sa papawirin Panginoon ay purihin ngalan na ay dakilain Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain, ngalan niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen, Sumainyo ang Panginoon, at sumaiyo rin, mga kapatid sa sandaling katahimikan, ating isipin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang tayo pong lahat inaamin ko sa makapangyarihang diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itaguyod mo ang aming ginagampanan alinsunod sa iyong kalooban. Upang sa ngala ng anak mong mahal, kami maging marapat magkaroon ng karagdagan sa aming paggawa ng mga kabutihan. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Magsipo mo po ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinugo ng Panginoon kay David si Propetan Nathan. Pagdating doon ay sinabi niya, Sa isang lunsod ay may dalawang lalaki, mayaman ang isa at ang isa'y dukha. Maraming kawan at bakahan ang mayaman, samantalang ang dukha ay may isa lamang munting babaeng tupa. Inalagaan niya ito at pinalaking kasama ng kanyang mga anak. Pinapangkon niya itong parang anak na babae. Isinasalo sa pagkain at pinaiinom. Minsan may manlalakbay na naging panauhin ang mayamang nabanggit. Sa halip na sa kanyang kawan kumuha ng hayop na papatayin ang kaisa-isang tupa ng dukhang iyon ang kanyang kinuha. At iyon ang inihanda niya para sa kanyang panauhin. Napasigaw sa galit si David. Naririnig tayo ng Panginoon. Ang taong iyo'y dapat na mamatay. Kailangang magbayad siya ng apat na ibayo sa kanyang ginawa. Sapagkat inapin niya ang dukha. Sinabi agad ni Nathan kay David, "Kayo ang lalaking iyon." Ito ang sinabi sa inyo ng Panginoon, "Yamang akoy itinakwil mo at kinuha mo ang asawa ni Urias. Tandaan mo'ng laging mamamatay sa patalim sa iyong sambahayan." Sinabi pa rin ng Panginoon, pagkakagaliting ko ang iyong sambahayan. Sa harapan mo'y ibibigay ko sa iba ang iyong asawa at sisipingan sila kahit araw. Ginawa mo ito ng lihim, haya kitang parurusahan at makikita ng buong Israel. Sinabi ni David kay Nathan, Tunay akong nagkasala sa Panginoon sumagot si Nathan. Kung kayo'y pinatatawad ka na niya at hindi ka mamamatay. Gayon man, yamang nilapastangan mo ang Panginoon, ang magiging anak mo ang mamamatay. At umuwi na si Nathan. Tulad ng sinabi ng Panginoon, ang anak ni David sa asawa ni Urias ay nagkasakit ng manubha. Dumalangin si David para gumaling ang bata. Nagdamit siya ng sako at nagayuno at sa lupa na nahiga ng gabing iyon. Lumapit sa kanya ang matatanda sa palasyo at hinimok siyang bumangon. Ngunit tumanggi siya, aayaw rin niyang kumain ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos ko, sa aki likhain, tapat na puso't loobin. Diyos ko, sa aki likhain, tapat na puso't likhain. Isang pusong tapat sa aki likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harap ay huwag akong alisin. Ang Espiritu mo ang papaghariin. Diyos ko, sa aki likhain, tapat na puso't loobin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako ay gawin mong tapat. Kung magagayo na, akin tuturo ang sa iyo lumapit ang makasalanan. Diyos ko, sa aki likhain, tapat na puso't loobin. Ingatan mo ako, Diyos kong manunubos. Ang pagliliktas mo'y gada kong ibabantog. Turuan mo akong makapagsalita at pupurihin ka sa gitna ng madla. Diyos ko, sa aki likhain, tapat na puso't loobin. Magsitayo po ang lahat.

Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong araw na iyon, habang nagtatakip silim na, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Tumawid tayo sa ibayo. Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sa bangkang kinalululanan ni Jesus upang itawid siya. May kasabay pa silang ibang mga bangka. Dumating ang malakas na unos, hinampas ng malalaking alon ang bangka. Ano pat halos mapuno ito ng tubig. Si Jesus na may nakahilig sa unan sa may hulihan ng bangka at natutulog, ginising siya ng mga alagad. Guro anila, di ba ninyo alintana? Lulubog na tayo. Bumangon sesus si at inuutos sa hangin. Tigil. At sinabi sa dagat, tumahimik ka. Tumigil ang hangin at tumahimik ang dagat. Pagkatapos, sinabi niya sa mga alagad, Bakit kayo natatakot? Wala ba kayong pananalig? Sinidlan sila ng matinding takot at panggigilalas at nasabi sa isa't isa, Sino nga kaya ito? At sinusunod maging hangin at ng dagat. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang Pilipinas ay isang lugar na expose sa bagyo. Dahil tayo ay tropical, at napapalibutan ng dagat. Kaya nakaka-experience ang ating bansa ng labing walo hanggang dalawampung bagyo. Pati nga pangalan ko nakasama na sa bagyo, Egay. Pero parang tinanggal na no? kasi tinatanggal yung pangalang masyadong destructive o nakasisira na Tinatanggal yun. Naranasan ko nang ako'y nasa Katis na wala kaming Pasko dahil eksakto na 24 ng gabi dumating sa si Yolanda. Hainan, yung eskwelahan na tinitirhan ko na katabi ng simbahan ay nawasak. Bumagsak yung puno ng mangga sa gitna at tumama doon sa isang kwarto at nawasak. Lahat ng kisame ay nawala. Sira, nasira ng bagyo. Wala kami sa dagat. Nasa gitna kami ng bayan na napapalibutan ng dagat. Tubig bakit ko sinasabi sa inyo? Bakit ko kinukwento sa inyo? Dahil kapag mayroong bagyo at may pagkasira, mayroong pagbabago. Hindi ba't kapag nasira o nagkaroon ng bagyo, tayo ay natututo. Mayroong pagkatuto. Alam mo na baka sa susunod na bagyo ay mas malakas pa mas matibay na ang iyong materyales na gagamitin. Nangangahulugan at nagsasabi na natetest natin sa karanasan kung ano ang gagawin natin sa susunod. Natututo tayo sa karanasan ng buhay para alam na natin kung anong mangyayari. Ang Ebanghelyo ngayon ay nagtuturo ng ganitong pananaw nasa kabila ng kasama nila si Jesus na natutulog, ay dumating ang bagyo at sila ay parang lulubog na. Lulubog na po tayo, sabi ng kaniyang mga alagad. Kaya si Jesus ay tumingin lang at sinabing tigil at tumahimik ka kaya ganyan na lamang ang kanilang panggigilalas kung anong klasing tao ito na kahit ang hangin at ang tubig ay nakikinig ano pong ibig sabihin noon that god is greater than the storm na ang diyos ay mas malaki at mas makapangyarihan kesa sa hangin at sa dagat. Pagpapakita na ang Diyos na ating sinusundan, si Jesus na sa reno ay mas makapangyarihan kesa sa bagyo. Sa ating buhay, iba't ibang bagyo, ang ating nararanasan katulad ng mga alagad sila ay natuto at naunawaan kung sino ang kasama nila sila ay nagkaroon ng karanasan sa bagyong sa oras na iyon parang natutulog ang diyos sa ating buhay. Matuto tayong lumaban sa bagyo ng buhay. Tuturuan tayo ng Diyos na tumayong matatag anumang hampas ng alon ng buhay. We will focus on Jesus rather than on the storm para maunawaan mong mas malakas ang Diyos kesa sa pagsubok na dinadala mo, tititig ka sa Kanya para hindi lumubog ang bangkang sinasakyan mo. Ang karanasan ng mga alagad ay karanasan din natin na sa paglalakbay ng buhay, tayo ay malapit ng bumitaw. Pero kahit na sa unos ng dagat na yan, hindi iyon alintana ni Jesus. Bagkos mas narinig niya ang boses ng mga alagad na natatakot. Imaginein mo yun, no? Oh. Ang dagat. Pero hindi niya yon alintana hindi niya yun naririnig. Mas naririnig niya ang boses ng mga alagad na humihingi ng tulong. Hindi niyo ba alintana, guro, lulubog na tayo? Nakita ninyo, bumangon sa si Yesus at sinabing tigil. Matuto tayo sa ganong sitwasyon na hindi tumitingin ang Diyos sa storm o bagyo ng buhay. Titingin siya sa boses ng humihingi sa kanya ng tulong. Isang karanasan na ko ay nakadalaw sa isang orphanage yung orphanage na yon ay mga babies at nandoon ang kanilang mga nanay. Maraming mga babies nandun sa kuna at sabay-sabay silang umiiyak para mga anghel na pumakanta. Sabay-sabay at sa bawat pag-iyak nila, may isang nanay na pumapasok at kinukuha yung kaniyang anak. Bakit? Kasi only the mother, ang nanay lamang, ang nakakikilala kung anong klaseng iyak meron ang kaniyang anak. Kahit na sabay-sabay yan, sa mga nanay na naririto, daman nyo yan. Alam ninyo kung anong iyak ng inyong anak. Kaya nga nagulat ako eh, sa dami ng no mga babies na umiiyak, ba't alam nung nanay kung saan pupunta at kukuni ng kaniyang anak? Dahil alam niya at naririnig ang iyak ng batang iyon. Ano pong connection? Alam niyo na, naririnig at alam ng Diyos ang iyak ng bawat isa. Sa gitna ng ating pagsubok, sa gitna ng bagyong ating kinakaharap, alam ng Diyos ang boses natin kapag humihingi tayo ng saklolo sa Kanya. Ipinapakita sa ating Ibanghelyo na ang Diyos ay mas makapangyarihan at mas tunay na nakikinig sa kaniyang mga anak. Luluhod lang tayo. Iiyak lang tayo para maunawaan natin na sa paglapit natin sa Diyos, ang pananampalataya ay dapat may kalakip na pagtitiwala. Hindi pwedeng nananampalataya ka lang. Isama natin ang tunay na pagluhod at pagmamakaawa sa Diyos na sa takbo ng ating buhay, tayo'y magtitiwala sa Kanyang kapangyarihan. Bakit? Nadaanan niya lahat eh na daanan niya ang lahat ng pagsubok na pwede nating sabihin sa kanya. Kailangan lang nating humarap, humingi, at kung kinakailangan, umiyak upang marinig ng Diyos ang tinig ng kaniyang anak. Sana po ang Ebanghelyo ay magpapalakas sa atin na mas lalong umapit sa Diyos at hindi kumapit sa ating sariling kakayahan. Ipinakita sa Ebanghelyo, ang kapangyarihan ng Diyos ay namamalas kahit na ang talikasan. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sinusunod maging ng hangin at alo ng anak ng Diyos. Mula sa katotohanan ito, manalangin tayo ng may pagtitiwala para sa kapayapaan. Panginoon, paghupain mo ang mga unos sa aming buhay. Panginoon, paghupain mo ang mga unos sa aming buhay. Ang ating simbahan, naway gabayan ng Panginoon, lalo na sa malalaking alo ng pagsubok na nagbabantang sumakop dito, manalangin tayo. Panginoon, paghupain mo ang mga unos sa aming buhay. Ang mga pinuno ng mga nagkakagulong bansa, naway walang hinawang maglingkod para sa kapayapaan at katarungan, manalangin tayo. Panginoon, paghupain mo ang mga unos sa aming buhay. Ang mga mandaragat na mamalakaya at lahat ng may kabuhayan sa karagatan, nawa'y map mapanatili sila sa kaligtasan sa pamamagitan ni Maria, ang tala ng karagatan. Manalangin tayo. Panginoon, paghupain mo ang mga unos sa aming buhay. Ang mga may kapansanan at iyong mga may pabalik-balik na karamdaman na way makatagpo ng kapayapaan sa, map sa mapagpagaling na kapangyarihan ni Kristo, manalangin tayo. Panginoon, paghupain mo ang mga unos sa aming buhay. Ilapit din natin sa Diyos ang lahat ng ating mga personal na intensyon para sa ating pamilya. At hindi ang alalahanin ang lahat ng mga may sakit na way patuloy silang biyayaan ng Diyos ng kagalingan at para sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Panginoon, paghupain mo ang mga unos sa aming buhay. Makalangit na Ama, gawin nawa kaming dalisay na mga pagsubok at kaguluhan na dulot ng unos sa aming buhay at magdulot nawa ito ng kapayapaan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mong malugod ang aming mga handog. Ngayong ang kabanalan ay iyong dulot kami sumasamo sa iyo't lumuluhog upang kaligtasay ay iyong ipagkaloob sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparinito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. hinawakan ka, ka niya tinapay. Pinasalamatan kaniya, niya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawa ka niyang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niyang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkabatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin. Sumasalangit sa ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yeso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Kristos, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalaubad mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayon niyong lahat at sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan, nang sanlibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang Diyos nang mas malaki at makapangyarihan sa unos ng buhay. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. 24, Lunes, sa ganap na ikadalawa ng hapon, para sa pagdiliwang ng pananamisa at maringal na pagpapahayag ng Menor Basilica ni Jesus Nazareno bilang Menor Basilica at pambansang tambana ni Jesus Nazareno. Ang punong tagapagdiwang sa araw na iyon ay ang kanyang kabunyian, Jose Fuerte Cardinal at Arsobispo Para sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit ng hilinggo ng palaspas, maaari ninyo na pong sa simbahan ng mga ito. ito. po ay susunogin sa darating na February 30, 20, 2024, Martes, bago ang Miyerkules ng Abo sa February 14, 2024 inihahandog po ng simbahan ng Tiyako ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang panitipo po sa pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Mga paalala sa mga nagsisimba, pagkatapos ng misa, umimisigan po ang lahat ng banal laki pa ng lahat na manatili lang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard at sa Plaza sa Juan Lama, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong paggalaw at pagsisigbang sa Basilica Menor at pangbansang dambana ni Jesus Nazareno. Pagsitayin po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkalob mong sa aming pakikinabang sa iyong kagandahang loob na bumubuhay. Lagi nawa kaming maikarangal ng iyong pagpapalang sa aming ibinigay. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Di bintu kami, al-mo kami buhat matkalikasat Mister Madresus Nasreno kasmo kami sa kasalanan ang. Makina matayana sa gisag ng aming kalinta sa Maestro Padre Sus nasaredo saredo dinaranggal kanabi. Panami. Nuestro Padre Sus Nazareo, in our own country. Nuestro Padre.